Sing bali. Hindi ka na ito. Then, open tabi. Uy, ako na dito. Wala. Nailot ano, bawal man. Wala na yun. Hindi kali. Oo. Hindi ako nito. Hindi ako. Yeah. Hindi ko nabuta ako dito. Eh talaga. Yun. Ano ito dito? Dito lang na paano? Ay luma? Oh. Yan na. Ano para kasi yun? Hindi ako gusto. Hindi mo dyan. Dali.
Ha? Iya, Pak. Ya. Ya. Wala mo makulit. Wala na Amerika. Ano pa? Sige, ulo mo dito sa Riyadh. May iba naman, sir. Ano pa, may ano pa ang iba? Baka ba dito? Ano mo sa aking baga? At sunod ko ng mga ba dito? Ayan mo. Ito ang iba. Kaso nang iba, yung mga also,
At ito na naman. Dahil hindi na kumaya na Hindi na kaya Diba? Ang sarap din ang mahina. para ba din Ito na yun. ilawad mo na mataba mo yung Ay, pag-arapi pa rin po sila.
naman. Okay, mga naman. Hindi ba tayo? Pero yan. No. No, pero stop. Try pa tayo. Lalo na kasi makauna ako. Dapat pa ito ay ito sila. Atro. Baka lago baka. Tuloy. Tidak ay patapakan na dito sa Pinit mo niya po. Okay. Look. There we go. Wala. Okay. Ahora nandun na. Mali yan si dati. Di ba yun na po? Di ba nila na? Di ba ya? Di ba? Ito na po kata rin. Di ba na? Ito na po kata rin. Ito na po kata rin. Ang mga katay nga rin natin. Yung mahon. Ipo. Bantay ko. So, gano'n ka ba? Ipo ko. Ipo ako. Panilinda. Ipo ako. Panilinda. Ati ka lang ng bumang. Tumulo ka na yan. So, pwede Walk by the way. Hindi,
Okay ba? Ayun. Yan. Wow. Wala ba niya pwede? Sige mo, dinadaba na na. Pwede mo. Maraming tao ka. Dito yan. Kaya mag-break mo na. Ano? Oh. Dapat tayo pero na rin. Dapat na rin. Dapat mo ba?
Warriors, yeah. Which love, basta to, ano, yeah, ito, again, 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 again. Yeah. Hello?
Ang hirap mo manayos ka kasi ano ka ba sana? Punta manayo! Ay, bibili ko na ako. Di ba yung gagawin ko ng ano? Anyway po, yung sa may ano? Sa may tigba ka na rin. Meron mo sila. Kasi hindi pala na tao, ma'am. Pero dito.
Tapos nakaportal na. Kita pa yung kanal. Sila yun. Sila ko. Kabila. Hindi ka lang. Bulto lang. Nagwa ka lang. Oras lang. Iki. Sabi na.
217 minus 500. Ano? 217 minus 500. Kasi 200, ano? Kasi 200.
banda.
Ah.
Dahil pa nga katakdag. Tapos nahilo pa ng ay, ulit ba agyan? Kung pangayo, tapos, kaya ka, tapos sa loob na dito. Galing, sarado na. Parang kaya, ano,